Mag-intro lang tayo. Dito tayo ngayon sa Our Lady of Manaoag. So, hindi tayo masyadong mag-vlog kasi syempre hindi tayo masyadong magsasalita ngayon. So, more on video. Papakita ko lang sa inyo yung
Okay guys, ayan, so tapos na yung aming pagsimba. So pauwi na kami, dito na kami ngayon sa exit point ng Our Lady of Manaoag. Ayan, dun yung entry kanina. Hindi ko na na-video kasi maraming tao. So dito na tayo ngayon sa exit. Ayan yung exit, no? Ayan, so mamaya ulit or next time sana marami tayong kasama. Kasama natin yung mga tropa. Ayan, shoutout sa inyo guys, mga tropang alakdan, syempre. Okay guys, so ayan, naghanap kami ngayon ng makakainan. So mukhang nangangamoy Jollibee muna tayo. Yun ang kaya ng budget, no? Sakay na tayo ng train kasi wala nang gas yung sasakyan natin. So magte-train tayo pa uwi. Ano to? Pwede bang sumakay dito?